kapatid, Assalamualaikum. Kumusta po kayong lahat at welcome po sa inyong lahat na nandito at nanonood ngayon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta ng aking channel. If this is your first time watching a video from this channel, I talk about skincare, I do products review, Arabic tutorials, and sometimes hijab tutorials. So if you don't wanna miss any of my videos, please subscribe simply by clicking that red subscribe button at huwag pong kalimutang pindutin ang bell button na yan para ma-notified po kayo tuwing meron akong bagong video na upload. Sa video na ito mga kapatid, kagaya ng nakita ninyo sa title at thumbnail ng video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol kay RYX Sincerity Clear Bump Advanced Exfoliating Kit. Actually, isa sa mga kaibigan ko na si Bernadette Gabuli ang nakapagsabi sa akin tungkol sa product na ito. Napanood daw kasi niya yung review ko tungkol sa isang product ng RYX at marami din daw ang gumagamit ng product na ito. So baka raw gusto kong gawaan ng review, kaya eto na nga po, gusto kong gawaan ito ng review para sa inyo, para po sa mga gumagamit nito at para sa mga gustong gumamit ng product na ito. So, ito po ay na-order ko sa Shopwise Kuwait sa presyo na 7KD. Ayan, dyan ko po ito na-order. Ilagay ko ang kanilang Facebook page link at ang kanilang WhatsApp number dyan sa description box in case na gusto po ninyong mag-order at pwede rin po ninyong gamitin ang aking code para magkaroon kayo ng mga freebies. So, ito po ay meron siyang 4 na items sa loob at kung nakikita ninyo ay napakaganda talaga ng packaging ng bawat RYX Sincerity products, no? Kagaya rin po yung nauna na kulay pink, napaka-attractive pong tingnan. So, ito lang yung kanyang packaging. Tingnan natin ang mga items sa loob. Ayan. Ito po siya. Ang ganda-ganda talaga ng kanyang kulay. So, meron siyang sabon, meron siyang toner, at merong day cream at saka night cream. Ayan. Buksan na po natin ito isa-isa since hindi ko pa ito ginagamit kaya hindi ko alam kung ano ang consistency at amoy ng bawat items na ito. Magsimula po tayo sa kanilang sabon. Ayan. Ito ay meron siyang 135 grams at ang ganda ng kulay ng sabon, kulay pink. Well, wala siyang amoy. At ito po yung kanyang sabon. Ayan. Wala siyang kahit na ano na nakatatak sa sabon or yung naka-crave sa sabon. Plain lamang siya. Next naman ay ang kanilang toner. So, meron siyang nakasilyado dito or nakadikit dito na kulay silver. Ayan. Ang tapang po ng amoy ng pagpasok sa aking ilong. So, ayan, ito ay meron siyang 60 ml. Obviously, ay tubig siya. Next na ang isang cream, which is ang day cream. Ito yun siya. At meron din siyang nakadikit dito na kulay silver. Ayan, pagbukas mo ay meron pa siyang isang nakatakip dito. Mabango naman siya. Ayan. Creamy ang consistency. Ito po yung day cream. Meron siyang pagka-thick consistency. Ayan. Mabilis lang din naman siya ma-absorb ng skin. Parang medyo nag-iiwan siya ng white cast. Ayan, no? At ito pong day cream ay meron siyang SPF 30 at 10 grams siya. So, next one ay ang night cream, which is eto yon. Meron din po siyang nakadikit dito. Ayan. Kagaya nung day cream ay meron siyang isang takip pa dito. Mabango yung kanyang amoy at saka mukhang gel yung kanyang consistency. Ayan, gel nga siya. Mabilis din siya mag-absorb sa skin mga kapatid. This night cream po mga kapatid ay meron din siyang 10 grams.
Okay, so let's proceed na po sa mga ingredients ng RYX Skin Sincerity Clear Balm Advanced Exfoliating Kit. Kasi syempre naman po nagtataka ako, bakit kaya balm? So ano kaya yung bomba sa mga ingredients ng product na ito? Ano kaya yung advanced exfoliating factor na meron sa mga products na ito? Nakakaganda ba ito ng ating skin? At yan ay malalaman po natin sa mga ingredients ng bawat items na ito. Mga kapatid, hindi ko na po iisa-isahin pa ang bawat ingredients ng bawat products na ito. Sasabihin ko na lang po kung ano yung maganda sa kanilang ingredients. So mag-umpisa po tayo sa kanilang sabon. Meron itong coconut oil, sodium hydroxide, meron itong fragrance at meron itong glycolic acid and kojic acid. Sa kanilang toner naman, ang pangalawang ingredients talaga ay alcohol, which is a bad thing for my skin kasi nakaka-dry out ito ng aking skin at umiiwas po ako talaga sa mga alcohol sa aking mga skincare products. Panglimang ingredient ay ang salicylic acid. Pangwalo ay fragrance at meron akong napansing retinol palmitate, which is ito yung vitamin A at meron din itong additional vitamin C. Sa day cream naman meron itong mga moisturizers, titanium dioxide at meron itong essential oils. Night cream, meron itong niacinamide, meron din itong moisturizers at merong phenoxyethanol. So under phenoxyethanol ay meron itong fragrance, vitamin A, tocopherol acetate or ang vitamin E at meron itong vitamin C. Mga kapatid, ang napansin ko po sa mga ingredients ng product na ito ay meron itong glycolic acid, meron itong salicylic acid, kojic acid, vitamin C at saka vitamin A. At sa mga naunang videos ko po ay na-discuss ko na ang mga acids na ito at kung ano yung mga benefits na maibibigay nila sa ating skin. Sa mga hindi pa po nakakaalam, mag-quick run-through po tayo para mas maintindihan ninyo kung ano ang magagawa ng mga acids na ito sa inyong skin. Ang glycolic acid ay under sa AHA or alpha hydroxy acid. Ang alpha hydroxy acid ay mahilig sila sa tubig. Nag-a-attract yan sila ng tubig sa ating skin at nagtatanggal sila ng mga dead skin cells na nakapatong lamang sa ating skin. At kapag wala ng dead skin cells na nakapatong lamang dyan sa outer layer ng ating skin ay magiging maganda na yung ating skin, younger looking na ang ating skin. Kojic acid is good for brightening our skin. Salicylic acid is also known as beta hydroxy acid or BHA. BHA loves oil. Nakaka-exfoliate ng ating skin si BHA at the same time ay nakakatulong ito para linisin ang ating mga pores para matanggal yung mga dumi, dirt at oil na nakastock lamang sa ating mga pores. Ang vitamin A naman ay nakakatulong din para ma-exfoliate ang ating skin at maganda ito para maiwasan ang pagkakaroon ng kulubot na skin or wrinkles. While si vitamin C ay nakakatulong ito para mag-brighten ang ating skin, anti-aging din ito at the same time ay nakaka-exfoliate din ito ng ating skin pero hindi siya ganun katapang kagaya ng mga facial acids. So mga kapatid, I hope na naging malinaw po sa inyo ang mga pinaliwanag ko na yan dahil yan po yung mga nasa ingredients nito na siyang dahilan kaya nagbabalat ang inyong skin. Kasi yung kaibigan ko na si Bernadette, nagsabi siya sa akin na 3 araw lang daw ay nagbalat na talaga yung kanyang skin at natatapangan daw siya sa sabon dahil parang humahapdi yata yung kanyang skin. At ngayon naman mga kapatid ay i-share ko na sa inyo ang aking mga thoughts and opinions about RYX Skin Sincerity Clear Balm Advanced Exfoliating Kit. Ang sabon po ay okay naman siya kasi rinse off naman siya. That means babanlawan mo rin naman siya sa iyong face. Hindi siya mananatili ng matagal. I like that it has glycolic acid which is maganda po ito sa mga beginners na gagamit ng mga facial acids. Recommended ko po ito sa may mga normal skin at dry skin na naghahanap ng extra exfoliation. Pwede rin po ito sa may mga sensitive skin pero wag lang patagalin sa inyong skin. At of course, pwede niyong gamitin sa inyong katawan ang sabon na ito. Ako for sure ay gagamitin ko ito sa aking katawan. Next one, toner o toner. Sa lahat talaga ng mga items na ito ang pinaka nagustuhan ko. At the same time ay ito ang kinaiinisan ko.
I hate it dahil meron siyang alcohol. At gustong-gusto ko siya dahil meron siyang salicylic acid, meron siyang vitamin A at vitamin C. Kung wala lang talaga siyang alcohol, this is best for oily skin and acne-prone skin. And now this day cream. This is actually a sunblock dahil meron siyang titanium dioxide at kaya siya nagwa-white cast sa aking skin. It is good dahil meron siyang SPF 30 and it has some moisturizers in it na maganda naman para sa ating skin para hindi mag-dry ang ating skin. However, for me mga kapatid, mas preferred ko talaga yung SPF 50 pataas dahil gusto kong mas protected talaga ang aking skin dahil meron po akong mga dark spots. Ito po kung nakikita ninyo, meron ako dito, ayan. So, I have to use a higher SPF para talagang mapanatag yung aking loob na hindi ako mag-worry kahit papaano ay mataas yung SPF, mas feel ko na protected ang aking skin. The last one is this. Niacinamide po talaga ang pinaka-nagustuhan ko sa mga ingredients ng night cream dahil marami pong magagandang benefits ang maibibigay ng niacinamide sa ating skin. Actually, meron na po akong review tungkol sa The Ordinary Niacinamide at naipaliwanag ko din po kung ano yung nagagawa ng niacinamide sa ating skin. Ilagay ko po ang link ng video na ito dyan sa description box para mas maintindihan po ninyo ang tungkol sa niacinamide. Vitamin A is also a good ingredient dahil anti-aging po ito at the same time ay nakakatulong ito para ma-exfoliate ang ating skin kagaya ng vitamin C. However, under 1% na po yung amount ng dalawang ito sa night cream dahil under na sila sa phenoxyethanol. Etong night cream ay pwedeng gamitin ng mga baguhan sa vitamin A at recommended ko po ito sa merong mga oily skin, acne-prone skin at mature skin. In my own opinion mga kapatid, kapag ginamit talaga ito ng sabay-sabay, ay sigurado talagang magpipil ang balat dahil napakabigat po nito sa ating skin, lalong-lalo na kung hindi pa nakakatikim ng vitamin C, facial acids, or vitamin A ang inyong skin. Your skin will be at risk of hyperpigmentation and irritation kapag ginamit mo ang mga products na ito incorrectly, kapag hindi mo binigyan ng pahinga ang iyong skin, at kapag hindi ka gumamit ng sunblock na mataas ang SPF to protect your skin against UV rays. Kung ako ang tatanungin at papipiliin ay mas gagamitin ko ang sabon at night cream. At ito ay para na rin po sa mga beginners na gagamit talaga ng product na ito. I suggest to skip muna yung toner kasi napakatapang po neto sa ating skin, lalong-lalo na ang pangalawang ingredient ay alcohol, makakairita po talaga ito ng ating skin. Dahil yung salicylic acid pa lang, vitamin A at saka vitamin C ay matapang na ito sa ating skin, samahan mo pa ito ng alcohol, naku po, makakairita talaga yan ng ating skin. Yung day cream naman is okay, pero hindi ito the best. Mas maganda pa rin po na bumili tayo ng sunblock na merong mataas na SPF 50 or higher to ensure our skin's safety. If you are still using this product, I suggest wag nyo po itong gagamitin ng every night. Maawa po kayo sa inyong skin, bigyan ninyo ng break ang inyong skin na makapagpahinga ito dahil kung every night ay natatanggal ang outer layer ng inyong skin ay maiirita talaga ito, mamumula ito at hahapdi ito, baka magkaroon po kayo ng hyperpigmentation. Pwede nyong gamitin ito twice a week, then gradually ay gawin ninyong 3 times a week hanggang sa makaya na ng inyong skin para ma-build ang tolerance ng inyong skin at hindi na ito mairita. Make it sure na lagi po kayong naka-sunblock at iwasan po ang mababad sa araw. Yung mga nagluluto po, lagi rin po kayong mag-sunblock para hindi mairita ang inyong skin at hindi po masunog ang inyong balat. In my case naman po mga kapatid, mas preferred ko na gumamit ng medyo matapang na facial acids dahil medyo sanay na po ang aking skin sa mga facial acids at vitamin A. Kaya eto pong mga products na ito ay medyo mahina po ito sa aking skin. Kayang-kaya po ito i-tolerate ng aking skin dahil matagal na po akong gumagamit ng mga facial acids, matagal na po akong gumagamit ng vitamin A. At syempre po mga kapatid, iniiwasan ko ang alcohol sa aking skincare kaya mas preferred ko po talaga bumili ng isang product na wala akong makikitang alcohol. So mga kapatid, yan na po lahat ang tungkol sa RYX Skincerity
Clear Bomb Advanced Exfoliating Kit. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at the same time ay meron po kayong natutunan. I-share po ninyo ito sa inyong mga kapatid, sa inyong mga kakilala, or sa inyong mga kaibigan na gustong gumamit ng product na ito at saka para doon po sa mga gumagamit na ng product na ito para maging aware din po sila, para magkaroon sila ng idea kung ano yung nilalagay nila sa kanilang skin at kung ano yung meron po sa product na ito at papaano ito mag-work sa inyong skin para hindi makairita ng inyong skin. Maraming salamat po sa panunood. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, please give it a thumbs up. Magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod ko pa pong mga video. Maasalama.